Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano ko fill out yung manage tax info na message sa akin ng YouTube. Ayan, so sabi dito dapat kailangan natin tong i-fill out dahil may mga taxes na. Short video lang ito para lang maituro ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Ayan, so medyo maingay po ang ating paligid pero sana maintindihan nyo po yung ituturo ko sa inyo ngayon. Ayan, so start na po tayo. Click nyo po yung Add Tax Info. So kung mapapansin nyo po is magsa-sign in po kayo dito. So lagay nyo lang po yung password nyo and then click the next button. Paalala lamang po, ito po ay sa akin lang po na ginawa. So, pwede po kayong manood ng tutorial mismo and magtanong pa po sa mas mga nakakaalam. Ayan po. So, ito po yung lumabas kapag kinlik mo po yon. And then, ang pinili ko po dito ay yung individual. Ayan. So, click po natin to. And then, click the next button. Siyempre, ang pipiliin ko po dito is no. Hindi naman ako nakatira sa US. And then, click the next button. At ang pinili ko po dito ay yung una, yung W8BEN. Base po yun sa napanood kong tutorial ni YouTube. Ayan. So, then, click mo ulit yung blue button. Ayan. Yan po yung lalabas. And then, ang gagawin ko po dito, halos lahat po kasi is optional. Pinili ko po yung Philippines. Ayan. So, hanapin natin. Ayan, click po natin. Ayan po. So, dito ang inilagay ko po ay TIN ID number ko. At sa mga nakita ko pong tutorial po sa iba is nilagay po nila yung SSS. So, maganda pa rin po na magtanong tayo sa mga mas nakakaalam po. Ayan. So, kapag tapos mo na pong lagyan yan, is ang gagawin lang natin is i-click po yung next button. Ayan po. So, kung mapapansin nyo, may nag-red doon sa taas. So, kinakabahan ako dito sa part na to kasi yan nga, tama naman yung inilagay ko. So, ngayon, tatanggalin lang natin yung dot kasi automatic siyang lumalabas dyan. And then, click na po natin yung next button. Ayan. So, ito po yung lalabas. Ilalagay nyo lang po yung hinihingi dito na information. Make sure po na lahat po ng required dito ay lalagyan natin. Ayan. So, lagay nyo na po yung address nyo. Lahat po. Maglalagay din po tayo dito ng postal code. Ayan, so kung anong city ka, lahat po, lagyan po natin. Ayan, so paalala lang po, bago natin i-click yung next button, i-recheck po muna natin kung tama yung mga inilagay nating input. And kung sa tingin mo tama na po yung mga inilagay mo, ayan, so kiklik mo na lang po yung next button. So, ang sunod ngayon is ang tinatanong naman dito is about, are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty? So, ang sinagot ko po dito ay yes. Ayan. So, after nyan, ang sunod naman natin gagawin is pipiliin natin kung anong country. So, syempre, ang pipiliin po natin ay Philippines. Ayan. And wag nyo pong kakalimutan na itik yung box na resident of country claiming treaty with the US. Okay po? Next, meron pa po dito mga check boxes na kailangan nating sagutan and i-click lang po natin yan lahat. Once na na-click na po natin, click natin yung next button. So, kung mapapansin nyo po, dapat i-fill out pa rin natin ito. So, sundan nyo lang po itong ginagawa ko. Ayan po. Sundan nyo lang po ha.
Once na tapos na po tayong mag-fill out at na-check na po natin, click mo po yung next button. And then, i-recheck mo lang kung tama yung mga nakalagay, diba? So, babasahin mo yan. Yan po yung mga lalabas. So, yung iba po ay tatakpan ko. Syempre, ano yon, personal info ko po yung nakalagay dyan. And then, kung tapos na po, is i-click mo po yung box, yung checkbox dyan. And then, click the next button.